Ay, oo nga pala guys, check na natin nga pala kung baka may bago na namang itlog dito na ano. May produce nga pala ng, ng native or ng Rhode Island. So sa Rhode Island meron tatlo. Tapos native Tagalawa sa sa dalawa nating native, tapos tatlo na sa tatlo sa Rhode Island yung itlog na meron. So ito, maglilinis muna tayo dito. Pagtama na natin yung mga gamit, yung mga tubig na bago natin sila pakainin. Yung pa isa sa loob, hindi pa lumalabas.
Ayun. Natapos din natin natapos na tayo linis, linis ang kulungan at magpakain. So binigyan na natin yung mga natin today's vlog natin. So wala tayong ginawa kundi linisan lang, tapos linisan din yung yung kainan ng mga manok at yung mga sisiw. Pinalitan natin yung mga inumin nila. Thank you nga pala guys at nasa 538 subscribers na tayo. So kung nagustuhan nyo itong video na to, please like, comment, share, and subscribe. And huwag mo na rin kalimutan na i-click din yung notification bell para updated ka sa bagong videos na ina-upload ko. So guys, thank you and see you on my next vlog. Bye bye and God bless.